Luho ba? Or hindi ang tingin nyo sa sasakyan? So, panoorin nyo ito. Henry B. TV again. Salamat po sa pag-join in sa aking channel. Kung bago tayo mag-umpisa, paki-like at subscribe naman. Baka mayroon pang din nakapag-subscribe sa aking YouTube channel para support na rin. So, sa ngayon, pag-uusapan natin tungkol sa ang sasakyan mo ba ay asset or liability. Maalala ko nga, noong 2014, nagkaroon ako ng sasakyan. Pero mo, parang kulay blue yun eh. Parang mga ilang araw lang, parang nagkulay puti na siya. Saka kawax ko, kalinis ko. Kasi siyempre, first time mo na magkaroon ng sasakyan. Talagang mahal na mahal mo. Maya-maya, linis. Mga alikabok na kukunti dun sa sasakyan, pagpag. Pero mo, kahit matutulog ka na, nasilip ka pa sa bintana. Tapos may ano pa yun, may pakumot pa yun. Oo. Siyempre yun nga, first time mo nagkaroon ng sasakyan, minsan nga pagdating ng madaling araw, gumigising pa ako, sisilipin ko na sa grahe. Kung kumusta na. Oo, may pahalik-halik pa yun. Ngayon pag-usapan natin kung asset or liability ba ang isang sasakyan. Kaya tune in lang kayo. Ito may mga listahan ako dito. Ay nga ang mahirap, yung iba hindi nila alam na ang sasakyan ba nila o asset or liability. Ang asset, ganito yan eh. Ang asset, kumikita ka sa pamamagitan ng inyong sasakyan. Yun. Napakikinabangan mo siya kasi ako noon katulad ako mayroon akong kainan pang deliver ko sa pag may order ng pagkain pang deliver ko ayun asset yun siya kasi kumikita ka sa pamagitan yung sasakyan. Alam nyo ang liability naman yun yung ano lang eh gastos lang wala kang kinikita sa sasakyan magdagdag gastos lang siya. So, dito muna pag-usapan muna natin yung asset. Eh nga, ako nagkaroon ng sasakyan noon. Sa luho naman, matitawag natin luho. Pagka mayroon kang sasakyan. Yung ibang puro gastos ka lang. Yung iba, buibili ng sasakyan. Para may pagkita lang sa mga kamag-anak, kapatid, kaibigan. Yan, na may masasabi lang mayroon silang sasakyan. Sa pagkakaroon ng sasakyan, marami tayong mga obligasyon dyan. Unang-una, siyempre, obligasyon mo magbayad sa bangko. Dahil 3 consecutive months, pag hindi ka nakapagbayad, meron ka ng demand letter nyan. Tapos pagdating ng 6 months, pagka hindi mo pa rin sinabayaran, may posibilidad na mahatak yung sasakyan. Kaya nga, marami tayong dapat i-consider. Tapos marami din na pagka nagkaroon tayo sa akin, marami din gastos yan. Unang-una, pag may sasakyan ka, may insurance ka annually. Magkano ang insurance ngayon? Nasa 20,000 na a year na. Yung mga tinatawag na mga hidden costs, yung ba? Insurance, maintenance, yan, gulong, siyempre gasolina. Hindi naman tatakbo yan pag walang gasolina. Papansis oil ka pa. Siyempre, ang sasakyan, hindi mo naman na hindi mo may ibubulsa yan. Kailangan mo ng parking. O kung ang parking ngayon, 30 pesos at 3 hours lang. Kung maghapon ka nakapark, ilang oras yun?
8 to 9 hours yun. O magkano yun? 150 times mo sa isang buwan. O magkano yun? Malaki. Tapos kung dumadaan ka pa sa expressway, sa mga toll plaza, another gastos yan. Dadaang magbabayad ka ng tofu niya. Palagay natin eh, bawat daan mo, umaga't hapon, pinakamalapit ka lang, kumbaga pinakamaliit lang, 49 pesos, o times 2, magkano na yun? Times mo sa isang buwan. Hindi po ba? Kaya maraming obligasyon pagka nagkaroon ka ng maraming sasakyan. Kaya nga, yun ang mahirap. Ako nga, nung nagkaroon ako ng sasakyan noon, pinag-isipan ko. Kasi kung mahirapan kang magbabayad ng monthly, ba't ka pang umuha ng sasakyan? O yung tinatawag na luho or liability. Yung iba naman, kumukuha ng sasakyan for convenient nila. Pag napunta siya sa lugar na to, mabilis na makarating, hindi na sila nagko-commute, hindi sila namamasahe. Or ano naman, matatawag mo yung sasakyan na asset pagka kumikita ka sa pamamagitan ng iyong sasakyan. So pwede mo siyang gagamitin. Kunyari may business ka, ginagamit mo sa meeting, ginagamit mo sa pang-deliver, yun, asset yan. Ayun, pwede mo siyang i-grab. Oh, yung sasakyan ko dati, ano yun? Pinanggagrab ko. Kukuha ka ng driver, mababawandari sa'yo. Tapos kung papasok ka sa opisina, papahatid ka sa umaga, tapos babiyahin na yung driver. Tapos pag uwi mo, papasundo ka. O di ba, nagamit mo na personal yung sasakyan mo, kumikita ka pa. Ayun yung asset. Kasi kung nahirapan ka naman, siyempre, sigurado yun yung babayad mo ron. Pero kung pangyayabang mo rin sa sasakyan mo, pagpapugi lang, papaganda, ay wala. Huwag ka nang kumuha yung sasakyan. Kaya kasi sabi ko, pero maliban na lang kung talagang doon sa mga kanapol, di ba? Pero kung sakto lang, yung sinasahod mo, tapos kukuha ka lang ng sasakyan, mahirap. Totoo lang. Huwag siyempre, isipin mo, pandown, monthly, hindi po ba? O magkano yung down, magkano yung monthly? Isipin mo kung kaya mo siyang bayaran ng 5 years. Kasi sayang lang pagka hindi mo siya mababayaran. Siyempre hindi pa sa'yo yan. Hindi pa sa'yo yan. Pag mamayari po ng financing o banko yan. Kaya dapat magiging responsable tayo. Aalamin natin kung anong mga kailangan o hidden cost pag nagkaroon tayo ng sasakyan. O, kaya nga doon mo masasabi kung yung sasakyan mo asset or liability. Ang asset, kung yung kumikita ka sa pamamagitan ng yung sasakyan. E liability naman, yung puro ka lang gastos. Puro palabas, wala kang kita ng sasakyan. Yung tinatawag na aloho. Ito, may mga kunting kudigo nga ako. Dahil sa, ito yung sinasabi ko sa inyo, based sa aking experience. Siyempre, bumibawang sasakyan, talagang, yun nga, nasabi ko kanina, talaga naman, kahit pag tulog mo, kukumutan mo pa. Mas kinukumutan mo pa siya kaysa iyong asawa. Sana, mayroon tayong natutunan sa maiksi kong video, no? Kaya isipin natin kung ating sasakyan or asset or liability. Kasi maraming gastos talaga. Mayroon pang, yan, kailangan pa ng gulong. Yan, chinsuel pa. Chinsuel yan, mayroon yan na period kung kailan mo papachinsuel. Kasi pag magpas, pag nasira, mas lalong malaking gastos. O kung katamtaman lang yung sahod mo, tapos may sasakyan ka pa. Sarap pa rin mag-commute kaysa may sasakyan. Yeah. So sana naliwanagan kayo sa aking maiksing video. Ayun, ito nga. Ay ako, 6 years na rin akong nagkaroon ng sasakyan. Kailangan nga
Maraming salamat po sa inyong panunood. Baka mayroon pang hindi nakapag subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po. At saka pakisama na rin yung paki-hit niyo rin ang notification bell. Paki-bell dapat paki-bell all para ma-notify kayo kung mayroon pa akong another video na i-upload. Kung nagugustuhan niyo, paki-like na lang at saka paki-share na lang para dun sa ating mga kaibigan na magbabalak pa kumuha ng sasakyan. Oo. Masarap pag may bagong sasakyan, maganda ang pakiramdam. Oo. Pero kung pagdating ng bayaran, katulad ngayon, naghihirap ng ating bansa, minsan mawala kang trabaho. Oo. Tapos ka, kasi hindi pa sayo yan. Sayang. Kasi yung iba, pag nakikita nila, kaya ka naman, kaya naman ang monthly ko. Sa sahod ko, kaya kong babayaran. Pero pag kayo lang nakikita nyo, mahirap. Dapat i-consider nyo nga yung monthly, amortization, yung mga maintenance, lahat yan. Dapat tutalin nyo kung magkano. Sa insurance, ang mahal. 20,000. Pataas, lalo pag bago. Hindi, pag bago, ayan, mga 20,000. Pagka luma-luma, medyo mababa na siya. Ano naman, 1 year for insurance naman pagka yung mga brand yung kukunin mo. Ayun nga, 1 year lang yun. Pre-participation ka pa pagka nabangga yung sasakyan mo. Kasi sa akin, yung sasakyan ko nabangga. 3 months pa lang sa akin. Wala akong binayarang participation. Pero pagkalipas ng 1 taon, yun na. Magbabayad na kayo. Yeah, sana meron kayo nakuha ng kunting kaalaman dito sa aking vlog. Sana i-subscribe nyo ako kung nagugustuhan nyo. Baka mayroong naligaw dito sa aking YouTube channel. So, dito na lang. Maraming salamat po. Hindi ko nahahabaan itong aking video. Sana natulungan ko kayo. Baka mayroong pang nagbabalak kumuha ng bagong sasakyan. Wala naman tayong problema doon. Hindi ko naman sinasabi na masamang kumuha ng sasakyan. Pero dapat, isipin natin, no? Titingnan natin yung mga gastusin. May consider natin. Kasi mayroon yung bandang huli, bandang kalagitnaan, hindi pala natin kaya. Sayang lang. Kasi, biro mo, ilang taong ko nagbabayad. Tapos pagka hindi mo na naituloy, kukunin lang ng bangko, yun. Masisira pa yung pangalan mo, sayang lang yung binayad mo. Di po ba? Dapat pag kumuha tayo ng sakyan, dapat pakakitaan. Oo. Pakakitaan din, kahit sideline, kaya at least yung monthly, doon mo na kukunin. Hindi na sa sarili mong bulsa. So maraming salamat sa inyong panonood. So bye-bye. I love you.